Wala nang pain. Sana naman alimango. Alimango. Wala nang pain guys. Meron guys oh. Nasa loob. Tsaka suga-suga crab. Guys oh. Meron guys oh. Yun guys, magandang hapon sa inyong lahat guys. Bali, binalikan natin yung ano, naglatagan natin dati, yung dumayo tayo ng spot. Bali, dito yun guys. Pero doon tayo guys naglatag sa ano, sa loob. Kasi nga napakalaki ng dagat ngayon, 2.1. Dati kasi naglatag tayo, ano lang yun, mga 1.6 siguro yun, 1.5 ba. Kaya dito lang tayo naglatag dati. Dito sa labas. Hindi tayo pumasok dun. Ngayon sinubukan natin dun. Bali may pinaglatagan na dun guys. Sana makadali pa rin tayo. Yung pain pala natin, igat tsaka yung mga isda, pinangilawan ko kagabi. So yun guys, salamat sa suporta guys. Bali magpapandaw na tayo. Baka may basa na tayo mamaya. Update lang guys. Yan o. Ang daming suga-suga carp guys. Yan o. Tatlo agad yung suga-suga carp. Season na season talaga ng suga-suga carp ngayon. Wala nang pain guys, meron guys oh, nasa loob. Tsaka suga-suga crab. Guys oh. Ayos. Nakahuli rin. Sobrang taba nito guys. Sayang kung meron lang dito sana nakatira na ano, alimango na malaki. Sigurado pasok yan. Kasi napakalaki ng yapi na to. Napakalaki ng puno na to. Naubos ng ano, alagad. Ang daming suga-suga crab. Maraming pang ulam. Kahapon guys, napakarami din ang huli ko na ano, suga-suga crab. Meron guys oh. Good size. Ayos na rin. Kahit ganito lang kalalaki yung mahuli natin, goods na. Goods na. Kahit ganyan lang kalalaki. Goods na rin yan. Pang-ulam. Grabe ano, pang-ulam. Grabeng pang-ulam yan. Tad-tad na naman sa pang-ulam. Suga-suga tad na naman sa pan. Kanang tugas. Suga-suga crab.
Suga-suga crab agad yung nakita ko guys. Wala nang pain. Sana naman alimango. Alimango din sa wakas guys. Yan guys oh. So yun guys, tapos na tayo magpandaw guys. Ang daming suga-suga crab. Mahigit 20 piraso yung suga-suga crab, grabe. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Salamat po sa suporta. Sana huwag niyong kalimutan na mag-subscribe guys. Pakit na rin yung bell icon para lagi kayong updated. So yun guys, ingat-ingat po kayo palagi. Hindi na tayo babalik dito guys. Grabe.